somebody like me. This is my third quarter of 2023 portfolio performance review. Kung saan, sinashare ko yung aking brokerage statement. Ano yung performance ko for a span of one year ending every quarter. So, ginagawa ko lang to guys every quarter. And, syempre, i-compare ko siya sa naging galaw ng ating PSEI. Di ba? Kasi nga, ang goal ko is to hopefully uh, beat this index over long periods of time. And to do that, kailangan kong itrack yung aing performance and see if tinatalo ko pa rin ba siya. Kasi kung hindi, I think, Kailan ko nang gumawa ng necessary adjustment, di ba? Kung hindi ko siya matalo-talo, I think there's something wrong with my investing process, my strategy. Yun na yung magiging simple conclusion dyan eh. Therefore, kailangan ko siyang baguhin. Okay? And syempre ito, yung mga brokerage statement ko, di ba, na performances, in-upload ko yan on my Google website. So, pwede nyo yan tignan. And ito, uh, most finance YouTubers or finance influencers din naman nila to ginagawa, di ba? Basta magaling daw sila, oy, oh, eh, alam nila yung sinasabi nila. Yun na yun, oy, oh, eh, paniwalaan mo na sila. And syempre, ilam na mag-enroll sa nilang courses and join their mentorship program, bla bla bla. Ako pinapakita ko to una-una para sa akin to, di ba? To see if gumagana ba yung aking investment process. And number two is, pag pinapakita ko kasi ito, I think, masiset yung expectation ng mga bago pa lang na retail investors na papasok sa stock market. Okay? Ano ba talaga yung tunay na investing? Especially kapag, ito kasing ginagawa ko is diversification, value investing, and dividend investing. Ngayon, kung iba yung investment strategy mo, or iba yung ginagawa mo sa stock market, things like that, then maybe you'll come up with a uh, different result or different performance. Ang importante, tinatrack mo yan historically, hindi yung one year lang, di ba? One month, two month na ginagawa ng mga traders. O yung snapshot lang, di ba? Ng mga performance mo. Kapag ganun yung ginagawa mo, I think na ka lang sa sarili mo, di ba? Dapat historically, quarter per quarter, year over year, dapat tinatrack mo yan continuously, okay? But first, uh, this free content is brought to you by the sponsors of my channel in Patreon and YouTube. be a sponsor get access to exclusive perks personal stock research tool and check them out on my Google website. So, first, yung goal mo as a retail investor. First, you need to invest consistently? Right? dapat kapag ano may mga bad news, may mga bad sentiment, dapat hindi ka pa rin tumitigil na mag-invest. Kasi kung ginawa mo 'yan since kunyari 2002 or 2000, I think dapat napaka-accumulate ka na dito ng madaming wealth, okay? Yes, ama uh, makakabili ka sa TokTok dito, 'di ba? Yes, mangyayari 'yan kapag invest ka ng invest. Pero makabili ka rin sa baba, di ba? So, makabili ka rin sa baba, okay? And over time, yung nabili mo sa taas, nabili mo sa baba, nabili mo sa gitna, over time, mag-average out yan, and over time, ito yung magiging return mo, di ba? Na over long periods of time, talagang gigita ka sa stock market, basta disiplinado ka lang, okay? Ngayon, ibang usapan pa, kunyari, bumili ka ng fund, mutual fund na nagtrak ng index, and hopefully, nire-reinvest nila yung mga dividends na tatanggap nung fan na yon pabalik, overtime, dapat mas matas pa yung kita mo, di ba? Which is ganito dapat yan, with dividend reinvestment, di ba? Kasi it will add up to the compounding effect of your return, yan yung nagagawa ng dividend reinvestment, kasi additional capital yan na binabalik mo sa portfolio mo eh, bukod pa sa mga supposed to be na additional capital na galing sa ano mo, bagong sweldo mo, things like that, na ipapasok mo pa ulit sa stock market, okay? Ngayon, ako bilang isang individual stock picker na hindi bumibili ng mga mutual fund or any other funds na nagtatrack ng PSI, ang goal ko is ibit etong market na to, di ba? So, ibig sabihin nun guys, kapag ang stock market or ating PSEI pataas, patas, dapat yung performance ko mas mataas, di ba? Ganyan. Kapag bumaba naman siya, yes, expected, bababa din siguro yung aking performance. Pero, hindi siya mas mababa sa PSEI. Ganyan, di ba? So, pag tumas ulit yung PSEI, dapat mas mayigitan ko ulit siya. Ganyan. And kapag bumaba, yes, bababa ko. Pero, hindi siya ganun kababa compared sa PSDI. And then syempre kapag pakiat ulit ang PSDI, ganyan, di ba? So hindi na siya magita pero yon and then kapag bababa ulit yung PSDI, ganyan ulit, di ba? So over long periods of time kapag na-maintain ko yan na tinatalo ko ng tinatalo si PSDI on the upside and on the downside, di ba? Mas magiging mataas yung aking return which is ganto, di ba? Ang iniiwasan natin na mga stock investor or retail na magiging stock picker is Okay, kapag padas yung stock market, uy, ang galing-galing mo, di ba? ang genius, ganyan. Pero kapag lumagapak yung stock market, di ba? Nagiging ano ka? Nagiging bugok, okay? And kapag pakit ulit yung stock market, yes, akit ulit yung stock market, pero pagpababa, di ba? nagma-massively underperform ka and you do that over and over again, ang mangyayari kapag in-average out mo yan, ang magiging dating, mag-underperform ka sa stock market. Teknika din, nagsayang ka ng madaming-madaming taon, di ba? E kung sana na bumili ka na lang ng mutual fund na nagtatrack ng index, maybe baka mas malaki pa yung chance mo, di ba? Na mas malaki yung gigitain mo sa stock market. Kaya nga, importante, importante, tinatrack talaga yan, okay? Na in my channel, tinuro ko na yan, okay? Nasa channel ko na yan, nasa mga playlist ko. Alabin mo na lang, Brad, okay? So, for the month of September, or ending ng September, which is ending ng third quarter of 2023, ito yung performance ko, which is, actually malito, kasi September 28 yung ending niya. Kaya nagtaka ko, bakit iba yung ending balance niya compared sa kinuha kong ending balance sa aking ledger. Yun pala, September 28, tiba Yung ending ng ano niya, eh, hanggang September 29 yan eh. Kaya tuloy, yung one-year performance ko is 12.87% na I think dapat mas matas ng konti yan. Okay? So, ito yung mga ano, equity value ko na pinapakita ko every month na makita nyo na yung difference okay so 2566138 ang tinake note ko lang dito is 257 kasi nga uh, up ako ng September of 29 na hindi na na record kasi September 28 yung kinuha nya di ba nung auto generated kasi yan eh so eto uh, binago ko na siya and okay lang na siya kasi later on October, November, December ganun din magre-reflect din yung tunay dyan So, beginning balance, 2357. Ending balance, 2566. So, 2357, yun yung ending ng December. Yun yung beginning niya. And then, as of September, yun yung 2566. Okay? And then, uh, portfolio gain losses for that uh, year to date is 1,58,395. 1,58,395, ayan o. And then, Di ko sure, di ko mag niya ginawa tong year to date niya na to. Na sa ngayon, hindi kami nagkapareho na actually in the previous quarterly. Nagkakapareho kami eh. This, ano, quarter, hindi kami magkapareho. 6.26, hindi ko sure paano niya ginumpute yon Feeling ko system error niya yon Hindi niya na ng tama. Kasi kahit ano ilagay ko dito, di ba? Hindi-hindi lalabas yun eh. Medyo may pagkabugok din yung computation na yun ha. Diba? So, kahit anong ilagay ko dyan, hindi, hindi niya makompute above 6% lahat. So, hindi ko sure paano niya kinuha ngayon yun. Okay? Anyways, uh, almost similar pa rin naman. ba? Diba? So, nag-deposit ako 50,000 which is yan yung deposit ko lang nung beginning ng taon. Ayan. Okay? And then, my one-year performance is at uh, 12.87%. Na supposed to be kapag nag-end to dapat ng September 29, baka papalo to maybe 13 or 14% eh. So medyo nabawasan ako, pero okay lang. And eto, yung one-year na to, ito na yung i-compare ko sa galaw ni PSDI, di ba? And makita nyo yung aking asset mix, uh, 99.6% invested in stocks. So, wala akong mutual fund na binibili and uh, 0.4% is yun yung cash, di ba? So, bakit? Hindi kasi ako guys mahilig sa ano, uh, market timing, di ba? Yung iba, ginagawa nila yun. Yung diba, drawing, drawing-drawingan pa nila. Or nagpapaka macro analyst genius, okay? Para timingan yung stock market. Ngayon, meron siyang others dito. 144, 181. I think ito ano yung dividend ay ano, di ba? 145 bla bla bla. So nadagdagan na siya kasi uh, dumating yung dividend ni C-Rate eh. Okay? And now, ito na guys yung comparison na ginagawa ko. So, you know, compare compare ko na yung ano ko, uh, performance ko against PSEI. And syempre si PSEI kino-compare ko siya yung galaw niya versus the US and international or US plus international. And syempre, sinama na natin guys si Warren Buffett. Kasi si Warren Buffett, gusto niya ring talunin yung S&P 500, di ba? So, kinuha ko rin yung one-year performance ng PSEI ending third quarter of 2023 or ending ng September. So, kunyari ito yung September ng last year and then yung September di series eto. So, yung performance niya from here papunta dito, di ba? Na syempre, makikita nyo up yung index natin during that time. And syempre, ganun din naman ako. So, yung index, nag-up siya ng 10%, 10.11. So, wag TRI daw, kasi namimigay daw ng dividends, edi eh, plusan mo ng 1%, 2%. Yung 2%, masyado nang mataas yon Feeling ko nasa ano lang yan, 1 to 1.5 at most. Baka less than 1 percent kasi majority SM eh, Di ba? Still, magkita nyo, tinatalo ko pa rin si PSEI, consistently. Ever since nag-start akong itrack yung ano, broker ko statement. Noong first quarter of 2022, di ba? So, 11.8 ako, nag-21. So, second quarter, nag-negative siya ako, positive. Third quarter, nag-negative siya ng malala. Ako, nag-negative din, pero hindi ganun kalala. Negative 2.2 lang. Fourth quarter of last year, nag-7.9. Ako, nag-negative 1.6. First quarter of this year, nag-positive ako. Meanwhile, siya still on the negative. Second quarter, ayun, medyo umabol na siya. So, siya 5%, pero ako still 7.66 third quarter, 10.11 siya. Ako, supposed to be dapat nasa 13% something yan eh. Or 14% kung i-factor in mo yung September 29 na ano, gains ko. Okay? And still, consistently, di ba? Tinatalo ko pa rin guys ang PSEI. Or better yet, yung TRI na sinasabi mo kahit plusan mo to ng 1 to 1.5% every quarter. Medyo tinatalo ko pa rin talaga siya. Di ba? And then, syempre, si PSEI, ko kukompare ko na yan ngayon kay US and international, di ba? So, PSDI or the Philippines, 10% lang, US, 19.68%. And the uh, US plus international, 18%. And then, Warren Buffett, guys, 31%. Grabe, no? Kasi mostly Apple yan si Warren Buffett, eh. So, eto yung SPY na yung September nila. Nandito yan, oh. Yung talagang bottom nila to last year. Hanggang dito yung September nila. So, mula dito, papunta dito. Talagang halos 20%, di ba? Pero, nagkakaroon ng weakening ngayon, guys. Or malaking fear sa stock market. I think, nagko-collapse yung kanilang bad market. Kasi, parang magkakaroon ng ano... A uh, longer duration or magiging longer duration pa rin yung elevated or high interest rate sa US. Parang wala silang balak na ibaba pa yon for the next coming months or quarters. And because of that, oh, uh, kakaroon sila ng bad sentiment moving forward and ewan ko kung um, madadama yung Pilipinas. Kasi in recent months or years, nagiging opposite masyado yung galaw nung dalawa, di ba? Kunyari, last year, di ba, mula sa bottom ng September, tuloy-tuloy yung PSI na nagrali ng nagrali hanggang beginning ng taon. Yung sa kanila, nag-rebound lang lang konti and then that's it, di ba? In fact, ang pangit ng closing nila ng December, okay? So, what if ganun ulit yung mangyari, di ba? So magtuloy-tuloy na bumaba naman yung ano US and then yung PSEI naman what if tayo naman ngayon yung ano magtuloy-tuloy na umangat, di ba? Pwede namang mangyari yun eh, okay? Pero <laughs> syempre, you have VT na ganoon din from September lows dito, closing. Tuloy-tuloy din sila, Brad. Pabunda dito sa September na to. So, almost 20% na rebound din yan na ginawa nila na, uy, parang magtutuloy-tuloy dito na bumabay, eh, di ba? And then, of course, you have Berkshire, yung kay Warren Buffett na ito rin yung kanyang September. Ito, lows and then, yan o, oh, di ba? 30% rebound. Actually, nag-all-time high siya dito eh. Kasi nga, majority ng kanyang investment na kay Apple eh, ano ba yung nagpagalaw ng SPY? Or the US market recently, eh mga technology stock eh. Which is one of them si Apple. So, biglang nadamay si Berkshire or yung kay Warren Buffett. Kaya nga, makikita nyo ngayon, massively in-outperform niya yung uh, US and uh, international plus US. Ngayon, makikita nyo dito yung isa ko pang ginawang ano, parang benchmark, which is, ginagawa ko lang dito, ina-add ko lang guys yung mga previous na performances. Kunyari, eto i-add ko to dito. And then yung result, i-add ko dito. And then yung result, i-add ko. So, cumulative na performance or in-add ko lang talaga. Para mangita ko kung, okay, kung umahabol na yung PSI. Na mangita nyo, PSI siya yung orange. So, ako consistently, ayan o, nasa positive ako lagi. And then, umangat pa nga siya. Meanwhile, si PSDI ay tuloy, tuloy siyang bumababa, oh, di ba? For the longest time. And then, recently lang siya kakaroon ng signs of rebound or reversal. So, bakit ko ginawa ito? Kasi para makita ko kung etong orange na to, unti-unti na siyang umabol ng mabilis. Sa kulay blue, which is yan yung cumulative performance ko. I think, medyo delicate na ako doon. Di ba? Kailangan, may ano, or i-resist ko na yung strategy ko. Kasi otherwise, i-overtake na niya ako nun. Di ba? Yun yung ayaw na ayaw ko. Okay? Ganon din yung ano, US at International Index for the longest time. Pababa sila ng pababa. And then recently, karo na sila ng signs of rebound or reversal. Di ba? Na actually, in-overtake na rin nila si PSEI. Di ba? Na in recent quarter or up to first quarter of 2023, ayan, wala lamang si PSEI eh. Although tatlo silang nasa negative pero wala mang si And then in just two quarters, di ba? Biglang nag-rebound. Which is ganun talaga eh. Sometimes mag-underperform ka and then biglang rumibound. Biglang makahabol, di ba? That's part of ano investing. Kaya nga, magkita nyo si Warren Buffett. Talagang nag-overperform siya recently. Ayan, no? 81%. Pero, di ba, Alam nyo ba? mga siguro 10 to 12 years ago, nag-underperform na yan eh, si Warren Buffett against the S&P. Mukha siyang ano, malakas dito kasi start lang to ng first quarter of 2022 eh. Pero kung sinimulan mo yung tracking nila na yan, siguro mga first quarter of 2020, mga ganon, makikita nyo doon halos dikit lang yung performance ni Warren Buffett kesa kay S&P. Kasi recently lang nag-overperform talaga si ano, Berkshire. In recent decades, nag-underperform na yan. Eh, nabili niya lang si Apple, blah, blah, blah. And then, ayun, nakahabol na siya sa S&P 500 performance. So, ganun din guys, kahirap ang value investing or becoming an investor. Do you have that patience na mag-underperform ka ng madaming taon? Di ba? So, kasi pag ganun eh, pag mag-underperform ka ng madaming taon, madami dyan susuko na eh. Eh, parang hirap-hirap naman eh, ano, mag-invest talaga. Ayoko na, di ba? Meanwhile, yung iba na kaya nilang magantay talaga ng magantay, eventually darating yung time nila. Turad ngayon neto, nangyari kay Warren Buffett, dumating yung time nila. Eventually, makakahabol din yung performance nila and eventually, di ba, mas mahigitan pa nila yung kanilang benchmark. Diba? Ganyan din talaga yung patience na tinatawag sa investing or being what you a value investor. Are you willing to wait and underperform for a few years or mag-quit ka na and ayaw mo na mag-invest? Diba? That's it. Thank you and bye-bye. Like, subscribe.